Oh, Pasko na sa kusina ko. Kaya syempre, pang Pasko ang aking i-share sa inyo ngayong hapon at dahil hindi ko kayo matiis, this is easy bibingka. You can prepare this anytime, anywhere dahil napakadali. First, you need all-purpose flour. Chef, gusto ko po yung talagang rice flour yung gagamitin. Di rice flour ang gamitin mo. Ang gamitin mo lang is plain rice flour. Huwag kang gagamit ng glutinous. This is baking powder. Salt. Salt is very important because it is a flavor enhancer. White sugar. Coconut milk. I'm using canned coconut milk. I like using canned para consistent kasi 'di ba ang gata minsan gustuhin ko man magpa-picture na naggagata ako, depende sa pressure, 'di ba? Minsan malabnaw, minsan malapot. So para consistent and for commercial use, I'm using canned coconut milk. This is melted butter. Ganitong ka-easy, nilalagay mo lang lahat ng ingredients. This is water, eggs, and I'm putting a lot of cheese. 2 cups of grated cheese. Anong klaseng cheese po? Processed cheese, the affordable cheese that you can find in the grocery store. And then you just mix it with a wire whisk. Ganyan lang po talaga siya kadaling gawin. 'Di ba? Holiday season na. So, iwasan na natin ang mga complications and unnecessary stress. So, kung kaya natin gumawa ng mga recipes na just mix them all together, why not? 'Di ba? So, just mix it hanggang makita mo na wala nang buo-buong flour. Okay? Just mix it like that. And then, I have here my pans. These are just ensaymada molds. Approximately mga 4 to 5 inches in diameter na nilagyan ko ng banana leaf. Of course, yung banana leaf, before you put it here, kailangan i-toast mo muna siya ng konti sa apoy. Bakit po natin tino-toast sa apoy? Para maging pliable, no? For it to become pliable. Para pag nilagay mo siya sa pan, susunod siya dun sa korte ng iyong pan. O ayan, mas magaling sila mag-fold sa akin. Ako, kino-compress ko lang na ganyan. O, diba? Para sumunod siya dun sa size ng sa korte ng iyong pan. And also, another important reason kung bakit natin pinapainitan is just in case merong mga bacteria or whatsoever dun sa dahon, napapatay siya nung init. So, next step is, i-divide na natin sa ating baking pan. So, I'm going to use a measuring cup. Alam po ninyo, ang bibingka kasi, hindi talaga siya yung pangalan ng pastry or yung pangalan ng produkto. When you say bibingka, siya yung tawag sa cooking method. Pagka sinabing bibingka, nagluluto ka na may apoy sa ilalim and may apoy sa ibabaw. O diba, very traditional. Pero ito syempre, hindi mo kailangan magpabaga ng uling. We're going to bake this in an oven. But if you want to bake it traditional way, dun sa clay pot or sa clay oven, pwede din naman. Okay? So look, ganito dapat yung iyong consistency ng mixture mo. Kailangan medyo thick. Okay? Medyo thick. I-divide mo lang yan evenly. After dividing it evenly onto your prepared pans, lalagyan natin yan ng salted egg sa ibabaw. Paano po yan? Gusto ko po gawin yung ube bibingka. Lagyan mo ng konting ube powder. Mga 1 to 2 tablespoons of ube powder or ube flavoring. And then,
Kung meron kang ube jam, what you can do is i-twirl mo yung ube jam sa ibabaw or dun sa ilalim para paghiwa ng customer mo or ng guests mo, masasurprise sila na meron talagang real ube doon sa ilalim ng iyong bibingka. Don't put the ube jam doon sa pinaka-butter because ube is starchy. It will change the consistency of your bibingka. Gusto mong nandun pa din yung parang cakey and moist consistency. And then I'm going to put my salted egg on top. Oh, hindi ko binibilang yan, ha? Pero syempre, pag tinitinda mo, kailangan bibilangin mo yung slices. Kasi baka mapunta sa isang household, mas madami ng isang slice yung isang piraso, magrereklamo yung customer mo niyan. Or better yet, timbangin mo. So, you put sliced salted egg. You can put more cheese. Pero kung maglalagay ka ng cheese, I suggest putting the cheese halfway the baking time. Isasalang ko to at a hot oven, 450 degrees Fahrenheit for approximately 20 to 25 minutes or until golden brown yung ibabaw. And yon ang sunod kong ipapakita sa inyo. Okay, so luto na siya. Makikita mo yung kulay, di ba? And lumamig na din ng konti. I'm taking it out from the pan. Yan. And then, ito yung gagamitin mong pang-brush. This is melted butter. I'm melting some butter. And then, into that, I'm going to put some atsuete powder. Konti lang. Let's say, mga half a teaspoon of atsuete powder. Turn off the flame para magkaroon ng konting orange color yung iyong butter. Okay? You see? Traditional talaga, yan yung pinambra-brush nila. May konting color, and then you brush it on top of your bibingka. Pwede ka maglagay ng additional sugar if you like, and you can even put more cheese. Chef, hindi po umalsa yung bibingka ko. Nakaka-receive ako ng madaming questions na ganyan. Hindi po umalsa yung cake ko. Yung banana cake ko po, hindi umalsa. Paano po ang gagawin ko? First, you have to make sure that your baking powder is still active. Pag matagal kang hindi nag-bake and yung baking powder mo has been sitting inside your pantry for so long, chances are, hindi na active yon. So, bumili ka na ng bagong batch. Or you could try, kumuha ka ng konting hot water with vinegar, konting drops of vinegar, ilagay mo yung baking powder mo. Kailangan bumula siya. Okay? Pag walang activity na nangyari, change it. Huwag kang manghinayang sa baking powder. Manghinayang ka sa iyong oras at ingredients. Okay? So yan, you brush it with butter. I like to put a lot of butter because butter is very delicious. Pero, syempre, kanya-kanya tayong hilig. Kung ayaw mo naman ng madaming butter, konti lang ang ilagay mo. So, that's it. This is my easy bibingka. And I'm going to try it as usual. It's very moist, as you can see. Kulang na lang po bongbong and tsaa. And you know, yung coconut milk, lasang-lasa mo, and the salted egg. Very buttery din yung loob niya. Kahit konting butter lang ang nilagay natin, very creamy. And of course, yung butter na binrush mo sa ibabaw, nag-complement. Kasi kung nandito kayo, amoy na amoy yung butter. Ngayon dito sa aking kitchen. Tatagal po ito sa ref up to 1 week. Initin nyo lang sa microwave or sa oven toaster. So, I look forward to seeing your bibingka creations on Facebook and Instagram. I-post nyo ha, and I'll see you again next time.